Tomas! Wala! Tomas! Sinabi ng wala eh! Makulit ka ba? Wala! Tomas, babayaran ko na yung utang ko. Naku! Utang mo babayaran mo ngayon! Hasan! Wala! Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Hala, yung inutangan ko. Patay. Your number cannot be completely dialed. Please check the number and dial again. Toot, toot, toot. Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Hoy! Ikaw! Akin ka lang. Kahit malayo ka man, mahanapin mo tandaan. Di magbabago ang ibig ko'y sa'yo. Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Ayoko na! Sawang-sawa na ako sa buhay na ganito! Lalayas na ako! Sige! Lumayas ka! Total, maglalayas ka, nilalayas na rin ako! Saan ka pupunta? Sasama na ako sa'yo! Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Gusto mo ba ng maiinom? Sorry, may boyfriend na ako. Tanga, waiter ako dito. Lock the door. Sir? Just lock the door. Sir, wag po. Lock the door when you leave. Akala ko ano, sir? Hala, yung inutangan ko. Patay. Your number cannot be completely dialed. Please check the number and dial again. Toot, toot, toot. Hi kuya, Hi po. single ka po? Opo. Pangit ka siguro. Hala, yung inutangan ko. Patay. Your number cannot be completely dialed. Please check the number and dial again. Toot, toot, toot. Utangin na naman, Bash! Tell me pretty lies.